are back. Wait, tingnan natin kung live siya ulit. Okay. Yeah. Yun na. Totoo na yan? Oo. O yun. Totoo na to. Yan. So, say hi to Pikachu. Yung last nating unbox from SH Figures. Siya ang ating guest host. Yan ang guest host. So, tonight, meron naman tayong unbox. Oh, ito. Medyo malaki yung box. So, Marvel Legends. Yan. And si Wonderman. And ano sa isa? Si Taskmaster. So, ito yata, sabi sa akin, 2006 siya. Ay, 2005. 2005 Marvel Enterprise. Yan. So, mayroon siyang mga whole set na parang ganyan. So, ilan siya basically? Ilan yung series na ganito? Ng Toy Biz. Dami sila. Super dami. Yes. Ano yung pinaka-rare na ganito? Meron kang idea? I think at this point, lahat na yata sila eh. Lahat na? Talaga? So rare pero, na? sige, ibaligtad mo. Pakita mo yung collection mo sa ang definitely ang pinaka-sought after dyan. Ito. Oh. Meron ako niyan. Hindi ko lang alam kung nasan na. Asan na? Oh. Okay. Ang meron tayo dito sa all of these na si Ultron lang tsaka si Iron Man yung hindi ko mahanap pero everybody else meron tayo. Si Ultron. Okay. So yun na siya. So anong uunahin natin? Which one? Taskmaster or Wonderman? Or sige, alphabetical. Ito muna. Sige. So, I think, tingnan naman natin yung box, yung packaging. Clamshell, tawag din. Clamshell. Legendary Marvel. So, nung binili mo to, kailan mo to binili? Baka 06, 05. Talaga? So, ang tagal na nito, my God. Yes, matagal na siyang naka-imbak. 11 years? What the hell? Mga ano na to baka 30,000 na to Magkano ba to? Grabe. Ang tagal na nito. So, ngayon yung i-unbox. Yun yung packaging. Kailangan na siyang i-liberate. I-liberate. Freedom na. Freedom. Tapos, ayan. So, nung binili mo siya dati, how much? I cannot recall your honor. You have the right to self-discrimination. Discrimination. O sige, wait. So, bago natin, ipapakater muna natin behind the camera. Tingnan muna natin ito isa. Oo. Habang ikakater na yung isa, tingnan muna natin yung box ni Wonderman. So, to be honest, wala akong idea kung sino si Wonderman tsaka si Taskmaster. Si Taskmaster, villain. Si Wonderman is an Avenger. Avenger? Yes. Oh, okay. Ayan. Kung bakit siya Wonderman, ko nga ba? Hindi ko maalala. So, same din to, same year, 2005. Parang vintage sila. Vintage. Hindi ko lang kung magkano yung... Wala kaming idea. Hindi ko na maalala kung... Signs of aging. Time for... Memo plus gold. Memo plus gold. Okay, tapos na. Pwede na ta. Pwede na isa. Pwede na simulan niya. Simulan na natin. Medyo malaki yung box. So, ilayo natin ang konti. So... Yes. Wow. So, hindi ko alam kung magkano na to ngayon. Kung may mga nagko-collecta ng ganito. Pero, grabe, tinan mo. May alikabok na siya sa loob. Talaga? Ayan, tinan mo. Ayan, o. Ayan, o. Parang, nag-ano na siya, o. Alikabok. Tignan natin yung mga laman. Wala naman. Meron ba siya? Ay, wait. Meron siyang something sa likod. Bago natin buksan to. Parang meron siyang something.
Tinan mo, meron siyang comics. Oh my gosh. Wait, tingnan natin sa tape. Ay! Sige, okay lang. Okay. Go ahead. Tanggalin natin yung comics. So, every packaging yung comics. Oh, yung Toy Biz, yun ang gimmick nila, may kasama comics yung mga figure. Yeah. May comics siyang kasama sa likod. Si Taskmaster. Open ba natin? Not for resale. Hindi ko alam. Buksan natin. Then, okay. Sige, tanggalin natin sa plastic. Sige. Meron ka diba mga comics? Ha? Wala? Oo. I mean yung iba, kahit iba. Hindi ko na maalala kung nung last ako nagkaroon ng comics. Nagko-collect din ako dati, but not lately. Ooh. So, nakalagay dito, June 1980 Marvel. 40 cents. 40 cents. Nakita ko parang galing ng Walmart eh. Si Iron Man yun. Bakit nga ba? Wow. Wala na kayo mahanap yun ngayon. Wala na. Look at that. Oh, may Lord of the Rings, no? Toy Biz din yun. Pero parang isang set siya, no? Okay. So, yung comics. Walang mga sticker. Gusto mo sticker. Pandagdag mo sa Pandagdag ko sa Yan. Okay. Let's go back to the toy. Hindi natin expose yung So, yan siya. Yung mga ibang parts. Let's take it off. Stand. I think stand to. Hindi ako nagkakamali. Meron siyang something. Tapos, yung sword. In fairness naman sa sword, pwede na. Yan. Tapos may lumilipad po sa set. May lumilipad. Nakiki-unbox. May nakiki-unbox. And, okay. I-assemble pala yung... assemble natin yung... Ano to? Yung stand? Yung ride niya. Kaya rider. Yes. Lahat sila may sasakyan. Okay. Sige, tabi muna natin. And, ito muna. Ano to? Okay, what's that? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yan. Hindi siya namumove. Patingin? Tapos, tanggalin natin. Hindi ko alam kung ano to. Ito yung lalagyan ng sword niya. Ang ganda Parang malambot siya. Goma pero mukha siyang leather. Lagay mo yung sword ka. Tapos na yung sword. Tabi, hindi naman... Ay! Parang hindi siya. Ay, hindi. Tama, di ba? Yan. Parang yun nga. Yan nga. So, minsan pwede lagyan ng toothpick. Sino ba? Ito. May tungkod siya. Meron? Ano to? Tungkod nga. Di ba tubo to? Di ba ano to mo? Kaya yan. Di mo tubero to. Mga parts. Wala naman dito sa comics. Ewan ko. Ang dami ng baril, obviously. Gun. Lambot, no? Pero rubber siya Parang, tinan mo. Gaganon, no? Meron. And then, ito yung may something. May clip. Pero tingnan muna natin. And the shield. Ano to? May something. Para pwede mong i-clip sa braso niya. Okay. Tapos meron tayong Captain America 12-year-old rubber na garter. Tinatin kung nagsastretch pa siya. May alikabok na. May alikabok na. Okay. Tapos, tanggalin natin sa likod. Bless you. Ayan, sabi natin. Okay. Ano yun?
Para makalusot ko sa ilalim. Natanggal ba yun? Ay, hindi. Lulusot lang. Push lang. Patanggal natin. Para sure. So, narinig na. Murder namin yung plastic. Yun. Okay. So, ito yung ride. Kabit mo na kaya? Here. Okay. So, paano to? Hindi. Pakpak. Huh? Tama ba to? Tama ba itong ginagawa ko? Tignan natin yung likod. Tignan natin yung manual. Paano ba? Saan ba siya? Asan ba siya dyan? Siya ba yun? Oo. Ito? Yan. Ang awkward nung tayo niya. Paano ba to? Hindi, siya, malamang ganito to. Pakita mo sa viewers. Ano ba? Nasaan na ba siya? So, ito siya. Si Taskmaster. So, nakatayo siya sa sa ride niya. Weird nga nung load niya. Kabit natin ang ating camera. Paano ba to? Baligtad. Other side. Other side to? Hindi. Ayaw din. Kabit. Ayaw? Tinan mo. Kasi ganito siya. Ginaganto ko siya. Di ba ganito siya? Hindi, baligtad yan. Tama ba? Baligtad, ikot mo. Di ba dapat nakaganito? Ito yung akala kasi load siya. Ganyan. Tama. Ganyan dapat. So ganyan. Kinakaba. Yeah. Ganyan. Yes. Okay. Di ba? Next. Tingnan natin to. Yan. Tinin. Yan yung ride niya. Tapos, alam ko na kung para saan to. Saan yan? Okay na. Hindi pa. Shoot mo dun. Sa ilalim? Oo. Ito yun naman niya. So, napag-alaman namin yung crowbar. Hindi ko na kung ano meron dito. So, itatayo mo siya dito. Okay. Sige, wait. Kapit muna natin. Nasaan na si rider? Si rider muna. Ito. Yan. Si rider. Tanggalin natin yung mga keme niya sa likod. Hindi natanggal na. Naka-prep na to. Naka-prep na. Puti naman. Parang cooking show lang. Nakabahan ako sa pakpak niya. Yun. Tanggal yung cape. So, nakita niyo, hindi talaga ako marunong mag-unbox kasi hinila ko lang. Para pag natanggal yung katawan. So, ito siya. Pwedeng ikabit yung cape. Like that. So, since 12 years old na to, na hindi pa nabubuksan, nakikita nyo, meron na siyang something sa dibdib. Yung glue siguro. Siguro nakakabit to dito. Natuyo na yung glue. Hindi na siya na So, i-repair na lang ito, Dikit na lang ulit. Yan. Pero, so far yung ulo niya. Movable ba to? Yeah, pwede. Ganda. In detail. Yung may wrinkles nyo. Yun ang kaibahan ng Toy Biz eh. Iba sila mag-detail noon eh. Tapos, movable yung nagaganon-ganon. And then yung joints. Check natin kung marupok na yung joints niya. Wait. Kinakabahan ako. Ayan. Ayan. Tinin. Tapos, okay. Tapos may latigo siya sa likod. Hindi natatanggal yung belt. Pero, meron siyang naalala ko sa kanya si Ghost Rider. Ay, Ghost Rider pa yun? Oo. Tama ba? Yan. Tapos meron siyang dito nalalagay yung barrel sa gilid. So, taas natin yung kamay niya. Yan. Yung barrel. So, yung barrel natin. Barrel ni Han Solo. Han Solo? Okay. It fits perfectly.
And then, saan yung espada? Saan yung espada? Ayun. So, ano nga to? Hindi ko nga alam eh. Baka nga Makagamit niya. crowbar. Crowbar nga, no? Ha? Ganyan? Ganyan ba yun? Hindi ko Baka alam. nga tungkod eh. Hindi ko alam eh. Nasaan yung picture niya? Wala naman kasing nakalagay na. Wala siyang instructions or hindi ko lang mahanap. Hindi, wala. Walang kasama. Wala talaga. What you see is what you get. Okay. Hindi naka-indicate kung paano gagamitin yung tungkod. Color key. Yan. Hindi ko lang kung saan. Ay, yung shield pwede natin ilagay sa gilid. Tapos yung crowbar. Yung sword to. Kabit na natin. Ah, hindi. So, pwede siyang... Baka nga kaya pwedeng tanggalin. Ganyan? Or... Hindi rin. Feeling ko sa ano lang. So, wala pa akong alam sa gantong laruan. Ganun no? Paano yan? So, Sa braso. tanggalin mo yung Sa patin, sa which side? So, tatanggalin talaga yung cape. baka nga. So, ganyan talaga siya. Nakakatakot. Wait, unahin natin sa ulo. Eh di ganito na lang. Ako pong pinaka-nervyos. Kasi medyo old na siya. Baka mapigtas. Ganyan. Natatanggal ba yung... Ay, Hindi eh, hindi. Fixed? Fixed siya. Wait, paayos muna natin sa expert. Expert. Ating alamin. Ikabit mo na yung espada niya. Ito yung cape. Yan, kita niyo. Yung detail. Dito sa paint to. Okay, paint job niya. Maalikabok lang. Nafe-feel ko yung ano niya. Pero at least hindi siya yung, alam mo yung... Ayan, Di ikaw na. Ikaw na nakakabit. Yan, meron siyang... Tapos, hindi ko lang kung para saan to. Hindi ko pa so, comment nyo kung para saan to. Hindi ko alam. Yung alam yung... Itong crowbar. So, gamit niya. Gamit niya ba talaga yan? Sa comics din, wala naman nakalagay paano niya ginagamit. Yeah. Meron na siyang signs of dirt. Nag-fade na sa baba. Pero okay lang. Fixable. At least hindi siya napupunit. Yan. Try mo yung kabit mong tape. Yan. So, nakabit niya na yung sword sa likod nga. So, ibig sabihin, pwedeng... Siguro nga eh. Oh, wait. So, pwede bang sabay? Okay. Pwede bang sabay? Oo, ayun, tamo. May butas naman. So, ikakabit? dun siya papasok. Oh, okay. So, hindi ako magaling sa mga ganyang lalagyan. Ano ba to? At parang hindi yata pwedeng kasama yung sword. Hindi pwede. Kailangan walang sword. Eh di, gawin nating fashionista. Oh. Ganyan. Hindi ako marunong nito. Alisin mo yung sword pero pwede mong iwan yung lalagyan. Sige. Yan. Oh. Yun. Pero hindi bumababa. Or kakabit doon. Hindi ako marunong nito. Ano ba to? Pero dapat ka-connect siya dun yun. Okay. So for now, wala mo na siyang sword. Tanggalin mo na natin ulit. Tapos ilagay natin siya sa stand niya. Yung shield, habang nakapose siya. So namamount pala to dito. Saan ba nakaharap dito? Siguro kahit saan. Doon taas. Parang hindi. Tama ba to? Parang taas. Oo, tama. Okay. Oo, namumove nga. Tining. Taas natin. Okay. Ayan. Okay. Kabit natin yung cape. So, yung harap, nakatayo. Hindi nakikita. Medyo mataas eh. Pero wait, mamaya papakita ko. Iupo mo na lang siya. Yung cape, paano ba yan? Yeah! Yay! Yan, pwede na siya. Pangit kasi tingnan mo yung nakaluhod. Hindi nga, pakita mo kung paano nila... Paano pa yan? Nakaluhod? Ayun, weird. Ay, oo nga. Pangit. Oo nga, tingnan mo yung legs niya. Nakagilid.
What the hell? Ano kapapatay ng Avenger na nakagano ka? Oo nga. Ano ba yan? Bakit ganyan yung legs niya? Piki. Sige, gawin natin yung nasa picture. Gawin natin. Suot niya yung cape, di ba? Sige. Keme. Labo. Meron pa nga siyang yung may seatbelt pa. May seatbelt pa, pero piki. Hindi siya naka-shoot. As in, luhuran ba yun? Parang ganyan. Parang nagmumotor. Puy, wala naman siya hawakan. Parang motor, pero hindi yung point. Ano ba to? Rocket ba yan? Medyo, yan. Sige, ikaw magkabit dito. Medyo weird yung pagka-legendary rider na. Legendary, parang... Hindi natin maintindihan. Paano nga ba? Ano kayong... wait. Ha? Sige, figure out mo yan. Hello? Search natin sa Google. Pero lang idea. Labo. Legendary Rider Taskmaster. Ay, Taskmaster. Si Taskman. Ayan yung toy. Ayan o. Ito yung ibang version. So, nakaganon lang talaga siya. Nakasabi. At tinatayo lang. Parang si Green Goblin. Sige nga, ganyan lang gawin natin. Totoo nga, as in talagang nakaluhod lang siya. Ang awkward. Nakaluhod lang. Kailangan... Sige na, superhero. Ay, super villain ka kasi. Magaling ka na. Oo, yan. So, kabit mo rin yung yung isang sword sa kamay niya, tapos yung shield. Oo nga, parang ang dark na ng iba niyang parts. To think, hindi na arawan to. Yan, ganyan. Pwede na yan. Pwede na yan. Iwan yung gun niya sa floor. Yung gun niya nasa floor. Ay, paano na ako? Okay na yan. So, nakabit na siya. Si Taskmaster Legendary. So, dapat daw nakaluhod. Pero parang ganyan yung mas ideal. Kasi para saan nga naman yung lalagyan na yun? Saka para saan pa yung upuan niya? Hindi naman yung upo. Display. Kasi noong 2005, di pa na-invent. So far, okay naman. Pero at least, okay yung details niya. Lalo na yung face, yung look at that, yung skull niya. Tapos may lumilipad sa likod. Tsaka ako nga yung pagbukas natin kanina, yung una kong concern, baka brittle na yung plastic. Hindi. In fairness. Medyo tong, stable naman siya. Ganda nito kapag, katabi niya na yung iba. Okay. Move na tayo sa next. Moving on. Taskmaster, go away. Ito, baka madali-dali lang ito. Next. Si Wonderman. So, si Wonderman ba related siya kay Wonder Woman? Yun lang inaitay natin tanong. Hindi po. Hindi, okay. So, meron siyang maliit na version. Ano kaya yun? Si ano yan? Hank Pym, yellow jacket. Diba? Wala akong idea kung sino yan. Pero, okay. Unboxan natin. As before, naka-prep na po. Naka-prep na. I-ready niya na yung pagbukas. Unahin natin yung yung comic. Yung comic book sa likod. Wait, natin. Pull it. Ito. It smells like
Amoy 2005. Ito yung comics na kasama niya. Earth's Mightiest The Avengers. So, yung kanina kasi villain. Ito, Avenger siya. So, natin yung... In fairness, yan. Merong KD01. Hindi ko alam kung ano meaning yan. Again, not for sale. So, pag nakita kayo yun ito, dapat kasama yung laruan. Yan. Oh, may bagong Megamorphs. Ano yun? Transformers na Hulk. Ayun, oh. Transformers. Parang, Captain America. O, wala na ako nakita. sasakay sila, oh. Prisoners Love Story. So, may pagka-love story pala yung story nila ni Scarlett. So, love team sila. Hindi ko alam. Ayun, oh. Nagayakapan sila sa cover. Kasi pala magkapatid, no? Ayan, meron pang Fantastic Four. So, very minimal lang kasi yung knowledge kasi ganun. Ayan, oh. Simon, Wanda, I didn't know you'd be here. They shipped me down here a weeks ago. Oh, diba? Tignan mo. Sweet. Si Scarlett. Si Scarlet Witch. Hindi ko alam yung mga kaganapan. Wala tayong update since 11 years ago. Chill. Flavor ice. Ba't ka yan? Ayan, meron din sila na mga action figures na ganyan. Pero same maker din to, no? Toy Biz to lahat. So, natural mga ads nila nasa loob. Collect 64. Okay. Let's go with the figure. Mas konti yung parts niya kesa kay Kuya Taskmaster. Ito parang simple lang, no? Simple lang buhay natin. Simple lang buhay natin dito. Kanina kasi nahuhula kami. Na natin tanggalin ang kanyang sasakyan. Wow. May up down action gumagano no. Na-extend yata yun. Ha? Talaga ba? Parang sige. Hindi, so uupo nga siya dito, tapos nandun yung kamay. Okay, yes. Yan din sa likod. So, at least simple. Tapos, merong invisible something. Ano to? Si Hank Pym. Yellow jacket. Anong powers niya? Maliit siya? Siya yung original na Ant-Man, so lumalaki, lumiliit. Oh, so... Di ba dun sa movie ng Ant-Man, siya yung matanda? Amazing. So, siya ang lolo ni Ant-Man. Si Lolo Ant. Hindi, rubber din yung okay naman. So, mayroon pa tayong history on the side. Hindi ko lang kung saan siya lalagay. Parang feeling ko dito siya. Somewhere. Asan yung box? Ito na naman. Okay. Hindi, wala nakalagay. Kunin mo natin yung figure. Or baka kinakabit ko yun. Okay. Yeah. So, partner sila. Hindi ko alam kung partner or... Wala, hindi na ako geek. Hindi na ako credible. Since 2000. Ito pong featuring ko na guest na kung sa mga pinagbubuksan namin. Sa alam namin, meron siyang kasama Lolo Ant-Man. Lolo Ant-Man. Twisting action. It's amazing. Pangit na yun. Alin? Yung sword case. Hindi malalagay, no? Hindi, pwede mong ilagay pero ang nagiging wedding effect sa cake mo. Sana nang wala. Oh. Yeah. Let us remove. Ayan. Tanggalin na natin si Mr. Baon siya. Tanan! Yes. Natin yung mga cord. Wonderman. Nakita nyo, nagkulay na yung
Nagkulay na siya. Oh. Nakuha na yung red. Oh? Ayun oh, tinan mo. Tagal ng panahon. So, hindi ko alam ba't ganyan yung braso. Makita niyo lahat ng biceps niya baliktad. Isin natin. Oh, yun eh. Oh. Sige pa. Borta. So, ang powers niya, pareho ba sila ni Wonder Woman? Yung pa rin yung tanong. Yung pa rin yung tanong. Tinan mo, look at the arms. He's so ripped. Google nga natin, di ko nakabisa. Protein. Sagana sa protein. Yes. Ayan. Okay pa naman yung ano niya. Maganda yung head niya. Hindi ko lang ganyan siya mas maliit. Namumula yung mata niya. Oo, ganyan talaga siya. May powers. Tapos yung red. Okay. Ayan, boots. Ay, tinan mo. Meron siyang ganong action sa boots. Ito siya. Oh, yun na yung powers niya. Yung powers niya. Aside sa ano tawag nito? Ang haba. Summary. Wikipedia. Dapat meron na research muna. So feeling ko meron siyang hole, ayun may butas sa likod. Feeling ko dito si Keme. Kabit natin. Sa taa. Ayan. Para okay. Superhuman strength, speed, stamina, durability. Oh, yun. Parang Superman, pero... Oh, nasa shoulder niya na. In fairness. Pero, paano yan kapag biceps niya, hindi ka na makakadaan? Yan, ganyan. Wala siyang equipment, no? Kahit as is na siya. Oo, yun lang. Ilamin mo na lang yung baril ni Taskmaster. Wait, natin yung shoes. So, nakita mo yung sa baba. Merong butas din sa shoes niya. So, kabit lang doon. Kabit natin. Kabit. Yan. 2005. So ancient. Ancient. Yung kamay. Bumubuka ba yung kamay? Oh, in fairness. Yan. Para hawakan niya yung keme. At least siya nakatayo. Pwede siyang umupo. Hindi katulad ni Kuya. Mas logical yung... si Kuya kanina. Diba? Wait. Try muna natin. Paupuin. Kasi naman paupuin mo. Kaya nga motor eh. Paano ba to? Balik natin sa expert. Paayos natin. So, nakapost na si... Alright, tanggal na naman. Ganyan natin siya sa likod. Aged na po eh, aged. Age na. Sa ano na to? Signs of aging. Mabigat yung cape niya. Tapos meron siyang ride. My ride, your ride. Yan yung kanina. Ayan, habang hinihintay natin i-assemble yung... Actually, hindi ko lang kung paano niya hawakan. Ito? Teka. Ayun. Kailangan lang pala. Konti. I got it. I got it. We got it. Ayan. Ngayon ko lang siya nakitang Ano yan? liberated na ganito. Favorite part ko sa kanya, Si Lolo. ito, si Lolo Ant-Man. Dapat yung iba may ganito rin, mayroong partner. Yung related ba sa comics yung ano? Kasi nagbabasa yun. Basahin natin yung comics. Baka yung story, kaya kasama niya si Lolo Ant-Man. Kasi connected siya dun sa ano. Wow. Oh, at least siya mas logical. Ayan. Hindi siya umuupo. Nakatayo lang siya. So, ayan po. Wala pa umuupo. Punuan. So, yun siya. Si Lola Ant-Man, kabit natin ulit. Kasi lilipad silang dalawa. Nanggaling siya sa puwet. Lumipad siya galing sa puwet.
Paano nangyari? Kanina okay na. Yan, patong siya dun. Yan. Tinin! So, hindi naman siya umuupo. Wala ba sa likod? Wala ba sa manual kung nakaupo ba siya or what? Wala eh. Ito siya. Oo, Ano pero hindi siya nakasakay. Wala ba dinadaya ta? Yan. Wonderman. So, at least naka-fit yung paa niya. Hindi katulad ni kuya mo sa likod. Yan. So, etong invisible na to, kunyari mabilis siya. Kaya na ganyan. Yes. Grabe lang leg niya. Galit na galit eh. Kasi super powers. Yan. So, meron tayong isang villain, tapos meron tayong isang Avenger. So, i-shoot po na natin to. Tapos, po-post na natin. So, follow nyo kami sa Instagram, sa YouTube, tsaka sa Facebook. Facebook with SmashTV. Yan. Baka malay mo, meron kami, mabait kami. Humigay kami ng toys. Charat. Alright. Nasaan na si Pikachu? Si Pikachu ng ating official mascot. Bye-bye!